Maglukluk na po, kareng makasadyang luklukan, kening arap, magbanda ko po kening arap, umpisan tane po, yung katamong major raffle draw, grand raffle draw. At yun po yamong, pero balik. Unay pa yan. Op. Ang lain na pa. bilang pa magumpisa po, ng katamong grand raffle draw, hausan kaya po yung katamong kuro paroko, iamong raw bang panimunane po yung katamong pamagumpisa, king mensay ang pong pamanalangin. Talakad mo po. King lagyo na ning iba, ang puning anak, puning Espiritu Santo. Amen. O Diyos sa ipami, pasalamatan na ko po ing miras kami mo rin, kaniting tawaling pinandit ning kapag masusyan mi, manibatan niyang milabas sa banwa, king fiesta na ning kaya kaming patulunan, hanggang na po kaniting pangabinyag ning kaya kang anak. Hindi po yung peka-finale ning dapat daring fiesta committee, ing malagong gewada, ing masanting gewada po para kim parokya para kaya kamingan. Manasang antabayanan mo kami at paborin mong bendisyonan da kakaniting kaya kaming pamagraffol. Bendisyon mo la rin kaya kaming kaparokya, rin kaya kaming kabalen, kapamilatan nitang malukaming pamitipon, kaniting dita ka raffle draw. Bendisyonan niyo po rin kaya kaming fiesta committee na malagong minisip, yaliwang paralan ban kanita maging matagumpe, ing kaya kaming seremonyas, ning milabasan fiesta. Manasang antabayanan mula, mayayari kaniti ing karelang obra. Nung kapamilatan niting simpleng pamagsakripisyo daw, sana isundo ning tutuking fiesta committee ingang kayapan agewada, ingang kilalanan ingang sakripisyong depatanda, at inga na kang pepakid da, king kang balen, king kang parokya, keti Santiago, keti king Betis. Bendisyonan nyo kengan po at antabayanan. Manasang dinan mo keng tula, kapayapan, pamitsasan metong, kaniting simpleng dapat mi. Itinganaduan mi, kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Santiago Apostol, Virgen de los Remedios, Santo Cristo del Perdon. Kilagyo na ning ibam, puning anak po ng Espiritu Santo. Amen. Maya pabengi po kaya kayungan at etay pa po arian ingo brothering fiesta committee uling epayari. So dakal na pa po dapat lingunan, panansan at ayusan bayo lakuldas keng daratang Marso. May set na pong date para keng eleksyon daring tutuking fiesta committee. Iti po marapat keng mumuna ng Domingo ng Marso, nung ako magkamali, March 7. So, ini pong eksersisyo tamo, ini pa mag-raffle draw,
metong ya pong pahiwatig ning mamupos na la, ing malapit nung papamon at pasalamatan tala po at kikilalanan tala kaniting mayap ng sakripisyo at masanting agawa para keti parokya tamo keti Betis. Palakpakan tala po minsan pa rin Fiesta Committee, panimuna na po ning kakatamong board member Itonton Torres. Ngayon po babiyake kayo ing kakatamong mic para mamedita ka mensahe po. Bayo tamo isundo iting kabengyan. Salamat, Tonton. Sure, sige. Dakal pong salamat, among raw. Kaya katamongan po, metong maya pabengi po. At buri kayo na pong kananing opportunity ngayon para po pasalamatan ding bawat metong na sinuporta at may nantabi po kaya katamo pong Fiesta Committee. Iya po maging successful kaya katamong milaba sa fiesta. Nung ali po kaya kayong partisipasyon, apo pong kooperasyon. Ngayon po atsuta na po kaya pinakatauling activity na po kaya katamong fiesta celebration. Happy po kaya katamong grand raffle. Ating ko pong buring banggitan na mapilan na paglilino po, bayo tayo po magumpisa yung kaya katamo pong raffle draw. Mumunan dili po, kalupa na po ning banggit niyang minor draw tamo, deta pong sinambot niyang minor draw. Qualified la pa rin po na sumambot ngayon pong kaya katamong grand draw. Po. So, nung sinambot niya po itang ticket yung milabas, minor draw, qualified la pa rin pong sumambot ngayon kaya katamong grand draw. Pangadwa po, nung pong ngayon kaya katamong grand draw, may bunot ya itang number yu, yung ticket yu, kaya itang consolation prize. Kay bat po, pangaras na karetang major prizes. Mabunot na naman. Ita mo pong mumunang may bunot ya, karinya mo po ing akwayong premyo. Po pwedeng sumambot, although ita pong tsansa na, very minimal ya, but still, posible pong mangyari po. Nyangin po, lilinawan miya, nung mabunot ya po itang ticket yung consolation prize, kay but luckily, mabunot na naman po kitang grand prize, ita pong minunang inavail yung premyo, ita pong consolation prize, ya po ing panyambutan yun. Po, burin sabihan po, balutan naman po, this is by chance, ita pong minunang ikwayo, yapin po yung para kay kayo kanita. Lilinawan miyamo po. Po, kay but po, nung atin, kukutang da po na din, nung ating metong tao, atin niya 5 ticket, sinambot siyang, sinambot siya ketang, for example, second prize, kay ba't ketang metong na ticket, kay ba't ketang pangadwa ng ticket, sinambot na naman po ketang grand prize, niya po kailangan isubli. Ingano man po ita kasi adwala pong ticket o higit pang adwan ticket de Selina. So deta pong chances of winning the detan ticket yung para-pareho mo po. Po kailangan ibalik kita mas mababa. Nung po talagang swerte po yan, kaya kayuya po yan. Po. So lilinawan nila mo po bayo ta magumpisa. Detang kay katamong mechanics. Po. Only paid tickets are qualified for the raffle. Po. So, milublongan po deng tickets, may cut-off tamo po na din, milubla, and then nga pong maka-update kaya katamo, ila mo pong qualified. Po, deta pong miras, kayong committing tickets, ila pong qualified to be part of our grand raffle. Again, muli po, pasalamat kami, kilagyo na po ning kakatamong 2020 Betis Fiesta Committee. Kami nga pong bubuo kay Fiesta Committee. Pasalamat kay pong Maragol, kay kayo pong pamanantabi at
mag-participate po kareng activities ning milabas sa kapiestan tamo po. Kalupa na po ning sinabi na pong among ne po, sana po apisopan-sopan tayo po para ding susunod na celebration po mas maging makabaldugan la para kay katamang pong tao Betis. Dakal po salamat at good luck po kay katamangan. Ating kumupon dagdag pangaras po kay ning pamagbunot tamo kikarening kay katamo pong ping pong balls ne po. Then kay pong harapan nyo atin tamo pong 5 digits. Uling pong ing kay katamo pong last ticket, last paid ticket, yapin po ing 20,800 ne po. So that's 20,800 ya po ing pinaka tauling ticket mesali. So de pong qualified na ticket sumambot apin po ing 00001 hanggang pong 20,800. Para po maayos ing kaya katamong draw na po din kaya katamong winning tickets na po, we will be starting from the 20,000 digit. Ne po? So kaya pong katamo pong mumunang digit, if we start kitang 20,000, unlike po niyang minor, may gumpisa tamo po kitang units, ita pong mumunang dili. Ne po? So ngayon po magumpisa tamo kitang 20,000 digit. So kaya pong panglima tamo, ating nga pong 0, para po karetang 0, ne po, at itamo pong 1 para karen 10,000, at itamo rin pong 2 for 20,000. So at lula mo pong bola deta. Karinta mo po muna. Bakit po? Kasi po may bunot siya po itang 2, muring sabihan at mag-start itang winning number ken 20,000. Pota pong ing susunod bolang may pili underneath ang 1,000 digit ne po, miras niyang 1 ne po, 1, so buri sabihan na po 21,000. So kumbaga po invalid nita kasi ang pinaka matas tamong number is only 20,800. Para po mabilis po ang kaitam kasi po nung manibat tamo po ketang last digit ketang units, kaibat po at suta na ketang 1,000, mayari tamo ketang thousands, na po, karas tamo, for example, yung may pili po is 9,000, bayo tamo minta ketang first digit po, o yung, sorry, itang 20,000 digit, na po, potang may bilang niya po itang 2, buri sabihan na 20,000, mulit na naman po. So para mo po, may pabilis yung proseso tamo, umpisan tayo po ketang 20,000, 10,000, 20,000 digits, ne po. So, karinya po, kaybat, nung pong itang pangadwang digit, para po ako magugulo. Sorry po. So, apin po ining kaya katamong first digit na i-draw. Apin po yan ing 10,000, ne po. So, we have 0, 1, ampong 2 mo po. Okay? Under this sky po, atin tamo mong 0, 1, and 2. Okay? So, apin po yung first digit tam yan. Yung second digit tamo po, yapin po yan yung 0 to 9. Mag-start na po. Third digit, 0 to 9. Fourth digit, 0 to 9. Ang po pong ingkakata mo, last digit, 0 to 9. Ngayon po, inggawan tamo para mas transparent tamo, ang po pong, kumbaga, mas makasigurado as requested, then pong kakatamong bola, ping-pong balls, ne po, then numbers sa deni will be covered by aluminum foil, ne po, para po, kumbaga, ede akakit, no, nino man po ing pumili. But rest assured, deta pong mamili Kenny will make sure na
kumbaga po, ela makalawe. Ne? So, okay. So, ibalik kaya po kaya katamong MC for tonight, Sir Lucky, para metong-metungan dala pong ibalot den bola para na magamit po kayo kaya katang raffle. Thank you po. Thank you po. Malinoya po ing tuntunan abinyena po ning Committee Fiesta 2020 ya po ing tukyan. Ne po. Ngayon umpisan tano pong ibalot dening number magumpisa king first digit. 0 1 2 second digit 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 third digit na po. Zero. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Dahil ibalot tamo pong ngeni, renga chukeng fourth digit. 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Then kita uling ibalot, then keng fifth digit po, last digit na po ng ticket, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
9. Oren po rin bubuo, king kikatamo nga number, da po rin kikatamo nga ticket. Atin niya pong 5 digit. Ngayon po, kilang pa magumpisa ng kikatamong pamagrapol. Ausan kaya po yung kikatamong PPC coordinator, Brother Mok, kayanan bang kanita, iya po yung mamunot kare nga pulong consolation prize. Okay, umpisan tane po, kayong mumunang consolation prize, ay ating halagang 1,000 pesos. Muna tamo po kanyang bumunot kay first digit. Zero. Second digit. Six. Third digit. Six. Fourth digit. Zero. And last digit, o hindi na po, ing manyambot. Number 7. Winning number 0, 6, 6, 0, 7. First consolation prize 0, 6, 6, 0, 7. At tina pong may nyambut 1,000 from San Juan Bautista. Ay, Paris, France. Paris, France. Yapin po Ross Anthony Tayag. Ross Anthony Tayag. Ning may kapsal. First digit. First. Second. Third. Fourth. Okay. Muntata na po kayong second consolation prize. Bagutan niya pa rin po nga Brother Mok. Okay. Okay, second cancellation price, first digit. Two. Second digit. Eight. So, ibalik tayo po. Ibalik tayo po, ne? Second digit.
Na? Lipat nga yung net. Ay, may lisang na. Amoy muna diling mo kain. Check ka na pera. Check ta lang. Pero ibalik lang kasi pera itang kadwa, itang 2. Ibalik lang. Palitan ulit kasi ang kain. Yes, tayo. Okay. First digit. Second digit. Okay, kita pong second consolation prize, yung pong mumunang may bunot is number 2. Ren pong ticket tamong may sali is 20,800. Pag iya po 0 yung kasunod na, babalik tala pong pasibayo. Kasi 8 ya po itang meging kasunod na nitang 2. Kaya mamunot tam pasibayong para second consolation prize. Okay po? Check tala pa si Bay. Para mabilis niya mo, since 20,800 niya mo. So, mas once na may bunot nito, automatic 0 nita second digit. Alam naman, pwede. 20,800. Wow. Automatic na eh. Wow. Automatic na. Basta may piliin po, automatic 0. Kasi 20,000 ito. Wala naman kasi yan eh. Ano yung mulit eh? Malambot eh. Ito mo yung kumo. Kasi Silutan eh. Kanya. Okay. Aliya. Kaya mo. Sige po. Maya pa bengi po ulit. So, ikita mo po no makananuya po madudrong ni. Then kaya katamo raffle na po. So, it will take time po nung itang, for example, may bunot chain 2. Kay but in second digit po kasi is, in paninayan tamo mo is 0. Ne po. So, pisabi-yapin po na para po ta po miras tamong alas 12 kayo ni kaya kakapaninaya lumalya po itang 0 ne po. So once na may pili ya po yung 2 para kitang 20,000 ne po, automatic itang second digit will be 0 ne po para na mo po mabilis. So ulit po for clarification, once na may pili ya po yung 2 kaya katamong first digit which means 20,000 ne po, automatic in second digit po will be 0. Okay? Uling pong in ticket tamo po under 20,000, alata pong 21,000 ang pong patas. Po, para na mo po mabilis. Sana po antin dyan tamo ini po gagawan mi para po mas mipabilis siya po in kaya katamong draw at the same time po preserve tayo po yung resulta na ning kaya katamo pong raffle. Dakal pong salamat. Okay, at yuta na po king second consolation prize. Bunutan na niya po yung first digit ng kakatamong PPC coordinator.
Opo, ulitan niya po. First digit, second consolation prize, 0. Second digit, 7. Third digit, 7. Fourth digit, 7. Okay, fifth digit. O, ini na po yung manyambot. 2. Winning number. 0, 7, 7, 7, 2. Second consolation prize, 0, 7, 7, 7, 2. First digit. Ay, alimeta. Okay, return niya po. Maulutan pa si Bayo. Second digit. Ding. Third. Third. Fourth. Fourth. Fifth. 15. Second consolation prize siya pa po. First digit. Number 1. Second digit, 0. Third digit, 7. Fourth digit, 6. Last digit is number 9. Winning number 1, 0, 7, 6, 9. Second consolation prize. Nanya pong barangay? From Santo Cristo, Guagua, Pampanga. Tinod po, Miss Aurea Kayanan. Congrats po. Second consolation prize. May ko ako pong 1,000. Chuta na po kayong third consolation prize. Padurot de pa mo. Excited po, Ella Pumelak.
Makanyan po talaga yung live. Pumatitense lamang po, huling tutuyang makatense po yung kakatamong Grand Raffle Draw. Congrats po kay Miss Aurea Kayanan, Santo Cristo Guagua. Tento. 0. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Kompleto na po uli. Then kakatamong number. Bro, hindi pa yung 9. 9. Okay, para third consolation prize. First digit, 0. Second digit, 3. Third digit, 8. Fourth digit, 9. Last digit, number 1. Winning number, 03891. Third consolation prize, 03891. O yan na po, kita na yung tinod. Third consolation prize winner, Miss Veronica Calano. Miss Veronica Calano, congratulations. Third consolation prize of 1,000 pesos. Kaya niya po kanong San Juan Nepo.
Okay, fourth consolation prize, 1,000 pesos. Okay, first digit, 0. Second digit, 5. Third digit, 6. Fourth digit, 4. Last digit, 2. Winning number, 05642. At yun na pong sinambot. Ay, po yung sinambot, kayong katamang consolation prize, Miss Rachel Santiago from San Nicolas, Betis. Congratulations! 1,000 pesos. Apisalin na pong ating Aurea. Ne? Aurea. Chuta na po kay nga fifth consolation prize. Okay. Bunutan tane po yung king kalimang consolation prize, 1,000 pesos. First digit, 2. Automatic na pong 0 yung second digit. Third digit na po kanyan, 7. Fourth digit, 1. Last digit po para tinasumambot. Ayan na po. Kingwana na pong brother mo. Last digit, 2. Winning number, 20712. Fifth consolation prize, 20712. O, ini na po. Ang sinambot po ay Joseph Angeles. Kanya pong USA. Ne po? Congrats po.
Alakatang second kanya. Muntatana king 6 consolation prize po. Amanyambot pang 1,000 pesos. Ayan na po. First digit. Zero. First digit, 0. Second digit, 5. Third digit, 9. Fourth digit, 4. Last digit, okay na po yung sumambot. Number 4. Winning number 05944. 05944. Yung pong sinambot kay niyang San Nicolas, in Laguna, Jasper P. David. Congratulations, Jasper P. David. Pisalin na po ang ating aurea, ing sinambot kay San Nicolas. Jasper, David. Ne po. Panaya pong sasambot din ang ating aurea. Muntata na po kayong kapitong consolation prize. First digit. Number 2. Automatic. Ang second digit, 0 na po. Chuta na po kayo third digit. Five. Fourth digit, number 2. And last digit, number 5. Winning number 20525. 7 consolation prize, winning number 20525. Okay, kumpanya po yung sinambot. Grand Pro. Kairop. Okay. Sikretsa po kano. Ing may kapisali.
Grand Pro. 7 consolation prize, siya po yung winner. Grand, G-R-A-N, P-R-O. 8 consolation prize. First digit. Zero. First digit, 0. Second digit, 7. Third digit, 5. Fourth digit, number 8. Fourth digit, number 8. O, ini na po yung bubo, king winning ticket. Number 9. Winning number 07589. Okay. Okay, unsold ya po, not sold. Yung kakatamong consolation prize sa number 8. Mag-raffle tapong pasibay. Ulitan tayo po yung 8 consolation prize. Ay, ini na po yung first digit. First digit, number 1. Just second digit, number 9, second digit. Third digit, number 2. Fourth digit, number 5. Fifth digit, number 5. Winning number 19255. 8 consolation prize winner. 19255. Winner, Vince Nino Cortez.
USA, congratulations. Winner, 8 consolation prize. Adwana lamo po, ring consolation prize. Kay bat, muntata na ka ring major prize. Next, 9th consolation prize. First digit. One, number 1. First digit. Second digit. Second digit, number 0. 1, 0. Third digit. Number 3. Fourth digit, number 3. Fifth digit, number 8. Winning number 10338. 10338. Hansol, ulitan tayo po. Check tayo po. Ulitan tayo po. Okay, ulitan tayo po yung 9 consolation prize. 9 consolation prize. 1,000 pesos. Ayan po. At siya po kay pamandurot ng Koroli. Ing sumambot kay 9 consolation prize. First digit. Zero. First digit, 0. Second digit, 8. Third digit, number 1. Fourth digit, 0. And the last digit is number 4. Winning number 08104. Para po king 9 consolation prize.
Ulitan tayo po yung 9 consolation prize. Ala pong sinambot. Adwano po rin o ini na po yung swerte, King 9 Consolation Prize. Pedurot niya po may katatlong, Brother Rolly. First digit, 1. Second digit, number 9. Third digit, number 4. Fourth digit, number 0. Last digit, number 4. Winning number, 19404. 9 consolation prize winner. Yan pong sinambot kanoy, Mr. Bong David ng Sitio Virgen de los Remedios. Congratulations po kung Bong David Santa Clara. Congratulations kung Bong. May nakuha kang 1,000. O hindi na po yung bubuo kay katamong 10 consolation prize. Bayo tamong miras king major prize. First prize, 100,000. Second prize, 50,000. Third prize, 25,000. Fourth, 10,000. And fifth prize, 5,000. May ito pa pong consolation prize, ingka pulo. Ay, ini na po. Ing sumambot, 1,000 pesos. Number 2. Automatic, 0 na po yung second digit. Third digit. Number 5. Fourth digit. Number 8. Fifth digit. Number 0. Winning number 20580. Para kin 10 consolation prize. Oreta po, ring bubu king 10 consolation prize.
Alaya palang sinambot, ulitan tayo po ang 10 consolation prize. So ating pang swerting mayaos. At syuta na po kayong 10 consolation prize. Yan. Nakadurot na po. First digit, 10 consolation prize. Up. Up. Continue. Okay. Okay, tuloy tayo na po. 10 consolation prize. Okay, first digit. Ay na po yung kukompleto king consolation prize. First digit, 2. Automatic, second digit, 0 ne. Third digit. Numbers 7. Fourth digit, number 5. Last digit, number 7. Winning number 20757 para king 10 consolation prize po. Oren po rin kakatamong bubuo king 10 consolation prize 20757. At yun na po yung winner. Okay, winner, 10 consolation prize, Danilo Angeles, San Diego, California. Congratulations! Kenyang. Okay, ngayon po, chuta na kayong kaduang. Okay. So, bayo tayo umpisan ng kadua, yung major prize. I-check lang po si I-check lang pong pasibayo, ring hanggang number per digit. Balot lang po si Bayo. Ibalot lang pong pasibayo. Bang kanita, masanting po yung kakatamong pa mag-draw. Check tala po ulit. Sabihan na ka nila. Sabihan na ka nila. Ako? Bakit? Pagdating kayo. Data mong kay sa masantala. Then okay na. Data mong kay.
Review na. Oo, alin po datang ito, Master. Good evening po. O, tating kulangot Kenny. Kulangot ng Brother Rolly. Nano na yung premyo? Major. O private lang ang din ticket mo eh? Baka na nito? Major rin ko kulay. Private lang rin ticket mo eh. Okay, ninong mamunot. Maya pa bengi pong pasibayo kaya kayungan. We continue our raffle draw. May pabengi po keng tutukoy keng live stream. Dakal po karing parokyanos tamo maka-live stream lang ining kaurasan. At may poras karing taga Betis abroad na minyambut karing dakalat ticket. Dimdam ko nandin. Paris, USA. Yeah. May poras po. Okay, ing tutuking bunutan tamo para 5th prize. Magkaning 5th prize? 5,000 pesos. Ibieneng kaya kay batita, Brother Rolly. Okay na lang. Binalot yung pasibayo. Wow. Okay, we're ready for the 5th prize of 5,000 pesos. And the first number is jararan, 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 tarararan, taran, taran, tarararan, taran, taran, tarararan. Okay na? Okay. Minumya mo po yung MCing Tanduay. Di na niya pundador. Alya, panayin tayong MC. Ako official. Mamuisit ko mo. Matundo na ako eh. Sige. Ali ka pa. Yakong major. Ay, yakong general. Nino pong bisang mamunot para major prize? Private lang mo rin keti eh. Yan bakong magyabi kayo, ba migising kayo? Okay. Miss Santa Ursula, yang mamunot po. Okay. And the first ball is chararan, chararan, charan, charan, chararan, charan. Sakit dong kayan, sirang kunin yata ini. Peka kain ng Brother Rolly. Okay, the first number is 1. Si Juan Tamad.
At ibabalik ang bola. Dito ang 1. At ang second ball is number tararan charan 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 tararan chan tararan tan number 6. Hey, may pumapalakpak. Ha, parang pumupuro na. And the third ball is, anong gusto nyo? 8, 5. The third ball is number 9. 9. 0 na naman ang gusto nyo. At ang ika-4 na bola ay tarararan, number 5. 5. Okay. At huling number. Huling number na ito. Huling bola. Any request from the group? Any request? Sinong sumulat ng mga number na ito? Number 9. 9. And the winning number is 16959. Halagang 5,000 piso. Nako, bibigay na ni Brother Joel. At ang nanalo ay tararan. San Juan Bautista. Milmart Enterprise. Okay, congratulations kay Milmart Enterprise. Ang ganda ng apelyido nito, Enterprise. Okay, congratulations, number 16959. Very good. And the second, tawag dito, fourth prize, worth, magkano ulit? 10,000 na? Talaga, 10,000 na? Okay, isa sa inyo, bumunot. Volunteer. Eddie Wow, linga. Eddie Wow, yay! Palakpan po natin si Eddie Wow, yay! Pag ticket ni Eddie Wow ang nanalo, exempted. Yan ang premyo niyan eh. Okay. Pikit mata, Eddie Wow. First ball. Ito po, ang first ball ay bola ni Eddie Wow. At ang unang bola ni Eddie Wow ay tarararan. Ang hirap naman buksan ng bola ni Eddie Wow. Ang bola ni Eddie Wow, unang bola ay number 2. Okay. Second number, automatic po, 0. 2, 0. And the third number is tararan. And the winner is candidate number 6. Ay, third. Fourth digit na binunot po sa atin ni Eddie Wow. Ihip mo muna para swerte. Yan, para swerte. And the winning ball is number 6 again. 6. Number 6. Huwag mo nang ipan. Eddie Wow. Okay, very good.
Pinasa sa likod at dinak ni Brother Rolly at binuksan ni Among, tinignan, sinilip, pininta, at sinilip uli, at ang lumabas na numero ay wala. 0. Tama ba yun? 0. Mukhang mata eh. Unsold. Wala ka swerte, Eddie. Wow. Balik doon, balik. Balik ang volunteer na ito. Wala swerte. Ay, so volunteer. Okay, yay. Ito lang yung game, pag walang nananalo, masaya tayo. Dahil may chance na naman tayo. Another volunteer. Volunteer po para bumunot. Baka may swerte kayo. Siyan sa likod. Volunteer. Volunteer para bumunot. Halika kayo. Volunteer. Volunteer, come on. Baka kayo makabunot ng numero po ninyo. Okay. Si Miss Guagua, walking on the aisle and make a 100 degrees turn. And welcome to the stage. Ano pong pangalan nila? Very good. Okay. Unang ball. And the first ball is chararan, chararan, charan, charan, chararan, chararan. Number 1. Yan. Swerte. Okay, Miss. Second ball is number 4! Yay! Pumupuro si Eddie. Wow! Yay! Next number. Wala pong daya ito. Wala pong iniipit. Walang itinatago. Number 1! And the fourth number is, ano? 10-7. Meron ba number 10? Oh, kusang number 10. And the next number is 9! And the last ball is dararan, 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 suspense. Pinta tayo, pinta, and, huy! Ano ito? Arrow, point up, point down. 7. 7. And the winning number is 14197 sa halagang 10,000 piso. 10,000 nga? 10,000 piso. Ang nanalo ay thumbs up. Yung bang pangalan? Ang nanalo ay si Mr. Jesus G. Calma ng Madabdab Pre-Settlement, Mabalacat, Pampanga. Very good. Congratulations, Mr. Calma. Okay. Binenta siguro ito ni Father Ray, ano? Okay. Congratulations, Father Ray. Hingi ka ng balato kay Mr. Calma. And the next consolation is how much? 20? 25? Talaga? 5? 10? 20 lang dapat. Sa akin yung 5,000. Hindi pwede? Okay. So, 25 po. 25. Wala sa amin dito. 25. And volunteer. Another volunteer. Volunteer. Halikayo. Dito ba? Okay. Miss San Juan Bautista is now walking on the aisle. Turn around. San Juan Nepo, what is your motto in life? Miss San Juan Nepo, ano munang motto ninyo?
Anong motto ninyo sa buhay? Sabihin niyo muna ang motto niyo. Wala po. Try and try until you try. And the first ball is, unang number ay 2. 2. And ball number 2 is, second ball is automatic 0. And the third ball is picked by Miss San Juan B. Tama po, San Juan B. Oh, ganda ng tawa ni Miss B. And it's number 5. 5. And the fourth ball is, ba't mo tinitignan ng ticket mo? Tinitignan mo yung number mo? Baka sakala, nandadaya tayo niyan eh. Okay, the fourth number is 0. 0. And the last number is, salamat po, Miss Sanbuan, is 9. Lucky 9. So the winning number for the prize of 25,000 pesos, 20509. Very good. And the winner is, again, Grand Pro Corporation. Congratulations po kay Grand Pro. Matanda na siguro ito, no? Grandbrother na. Grandbrother. Congratulations po. You won 25,000 pesos. Mukhang mga may identity crisis yung mga nananalo, ah. Oh, eto na. Another volunteer. Volunteer. To pick up the number. Volunteer. Tika, tipe. Ayan. Isang binibini ng San Juan Nepo ang bubunot po ng ating susunod na premyo. San Juan Bautista pala. San Juan Bautista. Okay. Motto in life muna. What is your motto in life? To win. To win. Ang manalo raw ay siyang kanyang motto. And the first number is, kayo po ang magbasa, Miss Fe. Kayo na magbasa. 0. Ba't ka galit? Di mo number yun, ano? Number mo. Okay. 0 is the first number. Binibilang mo. Hindi mo tinignan, ha? Okay. Nakabalot yan. Hindi ko pakikita sa'yo. Gusto mong tignan eh. Okay. And the second number is lovely, sexy 8. Talagang sexy ang bumubunot natin. Okay, Miss Fe, the third, that's the third number. Tama ba? Second number. So 08 and the number is Miss Fe, hindi mo alam ito. 1. Number 1. Bakit? Ano sinabi ko? Sama ng isip nyo. Hindi naman bingo ito eh. Sa bingo, ang tawag doon. Ang tawag sa bingo doon, ang tawag doon. Number. And the fourth ball is, again, paborito ni Miss Fe. Number. 1 again. 1 again. Inubuhay. Pag 1 na naman ito hahalikan kita. And
the final number is... iba. Okay. Number 3. 3. Number 3. Father, Son, and the Holy Spirit. Ay, unsold. Ikaw ulit, Miss Beautiful. May chance pa. May chance? Motto in life again? Anong motto in life? To win. To win na naman. Wala lang iba? Gusto manalo. Baka hindi palagi hindi aalis ito hanggat hindi mananalo. Sige. Okay. Tama na yung paborito mong number, ha? Okay. Sige, i-psych mo. You psych it, psych it. 1. Walang pangalang Juan dito? Wala. Ay, 50, second prize na ito? Ay, so we are on the second prize worth 50,000 pesos. 50,000 pesos. Exciting na ito, Miss Fe. Ihip. Ihip mo na. Okay. Takpan yung mata. Baka makuha na naman yan. 1. Okay. Hipan mo muna. Okay. And the first number is... Kasi sumigaw, kala ko, 1 ang paborito mo. The first number is 0. 0. Oh. Excited si Miss Fe. 6. Okay, 6. Ihipan mo na. Okay. Pampaswerte. Okay. Pinta. May babilog. Number 5. 5. Nawawala yata yung swerte mo? Hipan mo uli. Okay. 6 dapat. Ito yung next number is, wow, wonderful, sexy 8. Unsold. 3 pa lang number eh. Okay, thank you, Miss Fe. And the second to the last number is number tararan. Again, number 8. And the last ball is sold na ba? Sold? Nako, sold. Sayang. Wala na akong chance. Sa first ako. Number 5. So, 05885. And the winner for the second prize of 50,000 pesos is Miss Nida Between of San Nicolas, Betis, Purok 4. Congratulations, Aching Nida. God loves you. We love you. Pengin Balato. Okay, dito na po tayo sa final draw. Winner for 1 million pesos. Hindi. 100,000 pesos. Sorry po. 100,000 pesos. Ibalot ng gusto ang mga balota. Yan. Swerte ba yung nabubunot? Baka kailangan ng palitan yung nagpapaikot. Okay. Drums. This is worth 100,000 pesos.
the grand prize for this year Grand Raffle Draw Fiesta Committee 2020. And volunteers to pick the winning number. Volunteers. Isa-isang volunteer lang po. Oh, dito, yan. Isang number lang bubunutin mo, ha? Isang number lang. Binutot po ni Brother Yen. Nagapunan ka na ba? Hindi pa. Nako. Nagugas ka na ng puwet. Wait pa. Suspense. Silip-silip. Two. The first digit is 2. Sorry po sa mga may number 1 na hinihintay. Number 2 ang sikat ngayon. Okay, iba naman bubunot. Second ball. Ibang bubunot. Volunteer. Second ball. Para mas exciting. Liga. Sino ito? Okay, second ball. Nako, si Miss Santa Ursula. Hello. Meron na daw. So, ang second ball po, automatic 0. So, third ball na ang bubunutin ni Miss Uruguay. What is your motto in life, Miss Uruguay? Beautiful. Beautiful. Okay. Hold your breath. Take a deep breath. Open it slowly. Ay, hindi na ulitin ito, no? Ba't pinahirapan pa? Hindi na ulit, hindi na babalot uli. At, tingnan natin. Number 2! 2! So the first digit is number 2. 2, 2, 2, 2, 2. Second digit is 0, 0, 0. Third digit is 2, 2, 2. Third volunteer, please come up the stage. Kenny Butang. Si Mr. Betis. Stomach in, Tang. Stomach in. Okay, bless you. Baka nita, bunot mo yung gustong number. Nano pa yung motto you in life? Motto in life. Nano motto mo in life? Maile. Ken, interview na ka pa. 65. Pilano rin asawa yun. Sige po, mabiro ko po. And the fourth na ito. The fourth number is 1, 2, 3, 4. The fourth number is 4. Ay, nawawalan na ng pag-asa ang marami. Okay, the last digit. Sino gusto mo munot ng the last digit? Last digit. Sino? Volunteer, come on. Volunteer. Ay, Kenny. Miss Santa Ursula. The heavyweight of Miss Santa Ursula. Okay. Hindi, mabigat yung number na pipiliin mo eh. Alagang 100,000 pesos. And the number is, there are rumors going around that the ticket is unsold. And we are slowly opening the ball and revealing the number. Chararan! 2! Number 2. Unsold?
So, number 20242. Nako, si BM nang naghahanap. Talagang sinisiguradong unsold. Ito lang ang game na nananalangin tayo, walang mananalo. Dahil gusto nating manalo. Sa lahat ng game, exciting ito. Gusto natin walang manalo, para tayo ang manalo. Tararan, tararan. Tararan, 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 tan, tan, tararan, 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 tan, tan, tararan, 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 taran. Tararan, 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 tan, tan, tararan, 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 tan, tan, tararan, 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 taran. Leron, leron, sinta, buko ng papaya, dala-dalay buslo, sisidlan ng bunga, pagdating sa dulo, nabali ang sanga. Anong next line? Nakalimutan ko na next line. Charararararan, charararararan, jan jan tararajin potpot, mete ay siya bukot, nanong kematena, menganyang kulangot, ning pepakan kaya, iediwa kulangot tu. And the ticket is waiting, waiting, waiting. Hinahanap pa po. Tayo patuloy na nananalangin na sana walang nanalo. Viva Puntiago! Oh, talagang chinyak na, pati resibo. Wala pong makakaligtas dito. Lahat tinitingnan. Tignan yung baptismal record natin. Baka nandun. O kaya baka nasa listahan na ng patay. At wala pong magke-claim ng ticket bukas, sarado kami, off namin. Oh, naku, chinyak na pati mga maliliit na resibo. Baka napunta sa resibo ng mga hollow blocks. Baka isinulat sa tubig. Baka minimorya sa langit. Baka tinaga sa bato. Ayon po sa huling report ng ABS-CBN, ang ticket ay nawawala. Sino man po ang nakapulot ng ticket na ito, inaanyayahan magpakita dito at mag-report upang ma-claim ang premyo ng 100,000 pesos. Abala pa rin ang mga nanunungkulan sa paghahanap ng ticket, binubusisa bawat pahina, nagpunta sa page 10, nagpunta sa page 6, wala. Tinignan ang isa pang file, wala rin. At nagtatalo sila ngayon kung itutuloy ang raffle. Okay? At
Nag-uusap-usap pa po ang mga namumuno ng ating raffle draw. Tinignan-tignan, sinilip-silip. Okay? And the decision is, the winning ticket number is, the recipient of the first prize money of 100,000 pesos is, talagang desisyon na yan, is finally unsold. Yay! May chance tayo. May chance. Yay! Okay. Return the balls. Any claimant? Baka merong huli pong magke-claim ng ticket. Tumayo po dito, magpunta dito, tumawag dito. Magdala kayo ng message. Sumulat kayo. Mag-text kayo. Kung kayo ay may-ari ng number na ito. O, recheck daw uli, recheck. Wala pong nakakakilala ng ticket na yon? Okay. Para maisang tensyon, kanta muna tayo. Anong kanta niyo? Ako ay may loto, lumipad sa hangin. Kawawang nengkan. Pag hindi makita, di wala. Walang-wala. Okay? Nagwe-wave po ang ating mga judges. Anong ibig sabihin nun, Chin Jessica? Come here, you declare it. Ayaw kung ako mag-declare. Halika rito, you declare it. Sige, wave. Halika, Chin Jessica. Halika. You declare it. That the winning number is ang Muspio ng Fiesta Committee 2020. Wave muna. Wave. Okay. Now, declare it. Announce it. The winning number 2242, unsold. Okay, very good. Salamat po. Thank you po. Sigurado na yon. Opo. Hindi na mag-iba yung decision nyo. Hindi na po. Okay, very good. Salamat po. And we all make a sigh of relief. Hi. Okay, volunteer to pick another number. Volunteer. Another volunteer. Volunteer po. Kayo nasa labas. Sali kayo dito. Volunteer. Baka swerte nyo. Hali kayo. Volunteer. Isa lang. Isa muna. Wala. Oliver, halika, ikaw. Oliver. The Miss Universe of Gawad Kalinga. Gatas Kalinga. Ito ang representante ng Gatas Kalinga. Bunot ng unang number. Ito po ang bagong number sa grand prize natin of 100,000 pesos. Binunot ni Mr. Oliver. At ng Gatas Kalinga. And the number he picked is jararan.
0. Number 0. Okay, second ball. Nag-volunteer kanina. Lika. Ka magbunot ng second ball. Dumarating po ang matipunong lalaki, si Boy Almusal. Hindi pa po nanananghalian ito. Hindi pa kumakain. 3 araw na hindi kumakain. Daan-daan sa bunot, ha? Hindi siopaw ang binubunot mo, ha? Hindi pagkain yan. Okay, very good. At ang second number ay na binunot ni Boy Kusina ay number 2! 2! Third number, volunteer. Come on, volunteer. Third number, volunteer. Okay. Ako, ang magandang asawa ni Konsehal. Naku, pa-sexy pa ang bunot eh. Walk here. Thank you, candidate number 1. You may go back to your seat after picking the number. And the number is Jan. 6. Number 6. Another volunteer to pick. Sige, halika. Mike, halika. Halika. Kang bumunot ng number. Ito, walang bahid. Kano ito? Dahil walang ticket ito. So, hindi siya mandadaya. Hindi maninilip. Kahit anong mabunot mo. Okay. Kang bumunot. Ang 5. Dapat swerte ka, ha? Okay. Huwag mong barilin yung mananalo, ha? Okay. Sige, balik ka na sa pwesto mo. Baka hanapin ka doon. Thank you. And the number is number 9. 9. Tama ba ito? Parang 0, parang 6, no? 9. 9. At Chimbaby, ay ka mamulot kang final number. Si Miss Baby, candidate number 1. Walking now down the stage. I will escort you. Miss Beautiful. Okay. Yan. Okay, very good. Salamat po. Chimbek, hindi ka? Ikaw mamasakin ng number. And the number is? Number 6. So the winner of 100,000 is 02696. Unsold na naman? Unsold! Unsold! Yay! Unsold! Yan! Sold! Sold! Sabi nyo, unsold eh. Sold. So the ticket is sold. 02696. And the person of this winning number is okay. It is a sold and paid ticket belonging to Mr. Miss number 2, 02696, Mary Jane Papaya.
Mary Jane Papaya. Hindi mo papaya eh. Pelayo? Yeah. Okay, you call her. 0926 486 5734. 57 Tama-tama ba? 0926-486-5734. Taga Santa Ines. Santa Ines. At tinatawagan na po ni BM Tonton, Miss Mary Jane. Nagri-ring. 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 Ha? Natutulog na. Pag inatake ito, Tonton, sagot mo ito. Cannot be reached. Mary Jane, P.E. Hindi, ano lang. Anyway, siya'y taga Santa Ines, Betis. Okay. Congratulations, Mary Jane. Kami nalulungkot na ikaw ay nanalo. Pero kami masayang-masaya na may nanalo ng grand prize. So, congratulations po. You just claim your ticket not tomorrow, not Tuesday, on Wednesday. Claim your ticket on Wednesday. Lahat po ng nanalo, you may claim your prizes on Wednesday. Sarado po kami bukas. Congratulations. Okay. Any last word, Tonton, to our televiewers? Ang dami po natin sumusunod sa live streaming ngayong gabi. So, nais po namin magpasalamat ni BM Tonton. Muli po, kinagyo na po ng 2020 Betis Fiesta Town, 2020 Betis Fiesta Committee. Pasalamat kayo kayong alangsawang suporta at itake kayo pong partisipasyon. Karengan pong officers, karengan pong mandated organizations, karengan pong CPCs. Siyempre po kayong katamong Kura Paroko, Father Rao, kareng kayabi ako pong Fiesta Committee Officers. Dakal po salamat at maya pabengi po kay Katamongan.